Welcome to my channel! One eternity later. Halika na yan! Anak! Baka mawala ka na. Masagas. Guys, bumili ng bagong bicycle si Yam. Gusto niyo makita? Guys, ayan ang kanyang bicycle. One hand lang yan. Tutulak na lang. Brum brum. Hello mga kahappi. Nandito kami ngayon sa Pahakonoy. Pahanok. Mali na naman. No, koy. Hello mga kahappi, nandito kami ngayon sa Barangay Pahanokoy sa Bacolod City at nandito kami ngayon sa paggawaan ng mga pots, paggawaan ng mga iba't ibang dekorasyon sa garden. Tingnan niyo. Guys, meron silang ibon, meron silang maliliit na palaka. Meron silang mga iba't ibang accessories dito na mabibili. Ang aming unang pinuntahan ay ang store ni Manong Arthur. Ito ay tinatawag na Arthur's Pottery. Tingnan natin. Gagawa tayo ngayon ng pots! Tayo na! Yam, saan ka Yam? Magawa kami ng pots. Okay, pasok tayo dito sa pots ni... Pasok tayo dito sa Arthur's Pottery dito sa Pahanokoy, Bacolod. Itong niya sa... Tinatong niya. Ito, nagsishape siya. At kailangan malak yung gilid. Guys, ngayon ay itatry namin kung paano gumawa ng pots. Okay. Bang bang bang. Okay, una. Himas-himas. Himas-himas lang. Tapos yan, maglagay ng malamig. Malamig.
guys kung ano ito. Daga. Daga, te. Daga. Daga. Hindi po daga. Daga. Pero daga. Daga. Clay. Daga clay. Clay sa English. Clay. Daga. Sa Ilonggo. Okay. Tatay natin si Kuya dahil nagpe-prepare pa siya. Okay. Para makuha ang sobra. So, isang sobra. So, pakinisin guys. Buti pa yung pot makinis. Pakinisin niya. Yan. Sige, libot yam, libot. Wow, ang galing ni Yam. I-finish mo na yan, Yam. Finish. Okay, para kung... Sige, Yam. Kaya mo yan, Yam. Kaya mo yung sirain. Leron. Libot yan, libot. Yan. Wow, ganda naman ng pots ni Yam. So, ngayon ay kakating namin to para sundan yung kanyang bulma. Ganito guys. Hindi ko alam. Ayan. At natapos na. Basta. Okay, Yam. Go, Yam. So, kailangan pakinisin mo na yung loob para walang butas. Yung bulsa lang natin ang butas, guys. At finish na ni King. Slide lang, slide. Para kuminit. Wow. Ang galing niya, guys. Siya nang papalit kay Manong Arthur. At tapos na! Wow! Ang ganda naman ang ginawa mo yan. Okay, final touch ni Manong. Finishing touch. Final touch. At ito na yung aming pot. Wow! Ang bilis. At ito na yung final touch ng aming pots. Makinis na makinis siya. Picture. 1, 2, 3. Guys, kung pupunta ka ng Bacolod at naghanap pa ng pots, dito kayo pumunta kay Manong Arthur's Pottery! Mga kahappi, so punta kayo dito kay Manong Arthur's Pottery. Magaling si Manong gumawa ng pots at kuya, maraming salamat sa pagpayag sa amin sa paggawa ng pots. So guys, tingnan nyo, marami silang iba't ibang dekorasyon na pwede ninyong mabili dito sa kanilang mga tindahan. So, meron mga para sa lutuan, para sa mga tanim guys na pwede ninyong mailagay na ornamentals para sa inyong garden. Tara, punta tayo doon! Dito sa Pahanokoy, marami kang mapagpipilian ng mga disenyo ng iba't ibang pots. Minsan naman kakakita ka dito ng mga gusto mong bilhin. Aside sa pagbibenta ng mga malalaking pots, okay, tingnan nyo, ito siya ay lutuan para sa mga meron din silang benta na iba't ibang klase ng tanim. So aside sa may pots na,
Pupuntahan natin ngayon yung isa pang tindahan ng nagbebenta ng pots. Wow guys, tingnan nyo ang laki. Yam, kasya kayata dito yam. Yam, wag mong gawin yan. Ang laki ng pots. Wow. Guys, gutom na kami. Sarisa na lang pagkain namin sa loob. Anong lasa yam? Very good naman. Ito na lang guys ang pantawid gutom namin ngayon. Wala nang choice. Ang face mask mo yan. Kung mapapansin ninyo, hindi lamang maliliit at pare-parehong klase ng pots ang kanilang ginagawa. Meron din dito mga iba't ibang klase ng pots na pwede ninyong ilagay sa loob ng inyong bahay para maging dekorasyon. Meron din silang nilalagay sa garden or malapit sa inyong mga ponds kung meron kayo sa inyong bahay. Ang mga ganitong klase ng mga tinda nila ay nagva-vary din sa halaga. So merong mas malaki ay mas mahal din. At kung napapansin ninyo, may iba't ibang disenyo ito na kagigiliwan ninyo talaga pag inyong nabili. Dito sa Pahanokoy Pottery, Bacolod, makakakita kayo ng pwedeng magamit niyo sa pagluluto. May mga buhay na ring tanim sa mga pots, kaya pwede na itong i-display agad sa inyong mga tahanan. O diba, ang ganda? Ang Alit Pottery na ito ay nagbebenta rin ng mga kagamitan na pwede niyong magamit sa inyong pagluluto. Sobrang ganda ng kanilang mga produkto na tiyak mapapahanga kayo sa pamimili. At aside from that, mga kahappi, ay mapapaganda din ang inyong tahanan, lalong-lalo na ang inyong mga hardin. Tara na dito sa Pahanokoy, Bacolod! Punta na dito! Papunta kami ngayon doon sa baybay o malapit sa dagat kung saan ay shoot namin ang ilang mahalagang detalye para sa aming ginagawang inspirational film. At ang aming inspirational film ay tinawag na Pagsubok. Sana ay mapanood niyo ito sa aking channel. Hello mga happy, thank you so much sa panood ng aming video ngayon. Ang vlog na ito ay ginawa na lang naming vlog dahil kami ay nag-shoot ng film para sa aming inspirational films that time. So this video was taken a month ago. So ginawa na namin siyang vlog, but we encourage you to please bring your sanitizers and wash your hands kahit saan man kayo magpunta. So, be safe po dahil sa COVID-19. So, gusto po namin pasalamatan si Manong Arthur's Pottery. Si Manong Arthur lang pala. For Arthur's Pottery dito sa Pahanokoy, Bacolod City. So, kung kayo po ay mahilig mag-garden, punta na po kayo sa kanyang store. At gusto ko din po pasalamatan lahat ng mangingisda na sumali sa aming vlog sa Buhay Dagat. Inspirational films namin, Buhay Dagat, at yung pagsubok at depression in lockdown. Thank you so much sa lahat na nag-participate. I salute you guys kasi kayo ang nagbigay buhay ng aking film. And I also thank the Lord because hindi magiging posible ang lahat ng ito kung hindi sa kanyang pahintulot, wisdom din, at saka sa kanyang guide sa pag-shoot ng aming film. So, to God be the glory. And thank you so much din po sa lahat ng nanood sa aming vlog, kay Ma'am Marilyn Elentorio again.
sa aming viewers na si Raymac TV. Nakalimutan ko na yung iba dahil sobrang antok na ako ngayon. It's already 2 o'clock in the morning kasi na-brand out nag-edit ako. So thank you so much guys for watching. I hope you still watch our incoming vlogs and inspirational films. Marami pa pong darating na inspirational films. So subscribe na po sa aking channel, like, subscribe, and share this video. Thank you so much and have a great night. Bye guys! Bye mga ka-happy! Good night!